Hey guys! For this video, gagawa tayo ng pork dumplings. So, magkakat muna tayo ng isang sibuyas. Nakakainis yung mga sibuyas to. Kailangan mo sila sa pagluluto pero pinapayak ka. Yan, syempre tatanggalin natin. Ako tatanggalin ko tong ilalim. Kasi hindi ko nang kakainin yan. Suwangit yan. Hindi natin kakainin yung roots. Pwede nyo itanim, mga plantito, plantita. Yan, yung isa pang gusto kong hinahalo is yung kutsay. Pero wala kaming kutsay ngayon, kaya ito na lang muna ihalo ko, mga leeks. And dahil may kasabihan nga tayo na you need fiber, lalagyan ko pa ng repolyo. For my recipe, siguro 1/4 lang nitong bilog na to. Taran! Na-chop na natin siya ng fine. Para naman sa ground pork, gagamit tayo ng 1/4 kilogram lang. Tapos pwede nyo nang i-season yan with toyo or salt and then black pepper. So, pwedeng 1 teaspoon salt, 1 teaspoon black pepper. Yan, meron siyang pepper. And, ihalo lang natin dito yung mga chinop nating vegetables kanina. Sila. Ay! Parang ang OA ng gulay today. Parang naparami. And then, haluan natin ng isang egg. And then, gusto ko ring lagyan ng sesame oil. Gaano karami? Depende sa feelings. Bango match. Charan! Now, magpo-form na tayo ng dumplings. Kumuha ako ng malaking plate and then nilagyan ko siya ng plastic on top kasi dito natin i-freeze yung mga dumplings. Kasi dito natin i-form yung mga dumplings and then later ilalagay natin sila sa freezer. Yeah, ito ang ating dumpling wrapper. Nalagyan natin sa gitna. Tapos lalagyan ko ng water yung isang side. Charan! Hihi! Nako, parang masyadong maraming laman. Pangit. Hindi ko talaga mapakita ng matinu-tinu sa inyo. Basta kina-curl ko lang yung isang side. Naku, may batang umiiyak. Mukhang may ayaw gumawa ng module somewhere sa mga kapitbahay. Tarang! Pwede na yan. Pwede na yan, Mamshi. Oh. First, meat and veggies. And then, ipitan nyo sa corner. And then, i-fold yung nasa harap. Fold ulit. Ang pangit. Fold ulit. Isa pang fold. Hanggang makaabot sa dulo. And then, seal. Shh! Shh!
See you. Yan, ganito. Halos ganito karami yung nagawa natin. Mga dumplings. Meron pa nga extra na isisingit ko na lang somewhere. Kasi ang sikip na. Ang sikip na ng mundong ito para sa ating lahat. Just make sure na hindi sila yung sobrang dikit-dikit. Ito nga lahat ng dumplings na nagawa natin. Ilalagay ko na siya sa freezer. Tapos kapag medyo tumigas na siya, pwede nang ilagay sa separate na bag. See you kapag lulutuin na natin. Ilalagay ko na sila sa freezer. And after nun, kapag medyo tumigas na, pwede mo na silang ilagay sa isang bag. Kasi pag tumigas na, hindi na yun sila magdidikit-dikit. Ito na yung mga dumplings na frozen. Galing na siya sa freezer. At ngayon, nagpapakulo na ako ng water. Boiling na yung water, kaya ilalagay na natin ito. Ayan, nandyan na sila. 2 layers yan. Siyempre, lalagyan natin ng takip. See you later, boys. And now we're gonna try it. May sauce. I love chili in my sauce. Siyempre, adjust nyo na lang yung taste kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo ng less vegetables, okay lang. Pero gusto ko kasi maraming plant materials. You can see the plant materials. Plant materials.